Boss, shoutout po sa iyo, Sir Buboy Milante 4S. And boss, saan po location niyo sa Bicol? Kaya po, location ko po is San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Pwede nyo kaming i-Google Map. And JMC Bikes Bicol. Ayan po. So ito po, meron tayong mga available na mga bikes dito sa atin. So bagong bukas lang tayo. Ayan, so harap lang po kami ng Shell Gasoline Station. Madali lang kaming tandaan. Along highway lang po kami. Yan po yung papunta ng Goa. Ito naman yung papunta ng Pili. Yan, so ito yung mga available ko na mga road bike. Meron ako dito ang Stout Campion road bike, naka 2x9 speed, 9,200. Stout Campion, ibang kulay po ito, blue with red. Ayan, lahat po yan ay size 49. Then ito, Kinetic DRK-8, medium frame, 2x8 speed, 9,200. MDS, ito po ay 2x7 speed, 8,800 pesos. Gent 106, 4,500, 3x7 speed, naka thumb shifter. Then alloy frame, ito po ay 3x7 speed, naka rim brake na, alloy na po yan. Ito po ay 5,000 pesos. Then Black Bull, Kinetic Black Bull natin is alloy frame. Ito po ay thumb shifter, naka 2x7 speed, 6,400 pesos. Then ito naman, Toxic R-Type disc brake, size 46. Ito po available sa atin. Ayan po ay naka 2x9 speed, Halotech crank, STI o Bripster na Sensa Ignite, alloy halos po lahat. Naka Shimano brake system, 16,000 pesos lang po yan dito sa atin. Then Crosta Bento gravel bike, ito ay naka 2x9 speed, naka Bripster din, 10,800 pesos po dito sa atin. Then sa mga kids bike naman, ito mini mountain bike, good for 8 to 14 years old. Mini mountain bike size 20, ito ay 4,200. Ito po single speed, 4,000 pesos. Robin, yan 3,900. BMX na may kasama pang training wheel, 3,600. 3,900, ayan. So mini mountain bike sa BMX. Sa mga size 16, good for 4 to 8 years old, available din po tayo dito. Ayan, pang kay ate, pang kay kuya. Ayan, so may mga character din tayo like Peppa Pig. Push bike, size 12, good for 2 to 4 years old. Then mini mountain bike, size 16, available din po yan dito sa atin. Dito sa kabila, mga mountain bike. And fixed gear. Ayan, so ito fixed gear. Crosta GTR, 10,800 pesos. Ito po ay alloy, naka-aero, alloy crank. Ayun o, napakalaki ng dropout. Tapos 60mm na rim, 700 by 28C. Ay, 25C yung gulong. Naka-aero seat post, 10,800 pesos. Meron din akong 5,600 hybrid. Road bike yung gulong, setup mountain bike. Nga po, pang kaskasan yan. 5,600 pesos. Magaganap din ng mga budget MTB. Meron ako dito 4.5. Ito po ay naka 3x7 speed. Ito po isang kulay, si Kinetic Primal. Ayan, 4,500 pesos. Ayan po, 3x7 speed na yan. Then meron din ako dito ang Kinetic Boulder 26. Ayan, so 5,000 pesos. Naka 3x7 speed din po yan, mechanical disc brake. Dito yung isang kulay ng Kinetic Primal. Then Totem Musketeer, naka 3x9 speed, 10,600 pesos. Shimano Alivio, Shimano Altus. Then hydraulics brake na rin. Crosta MTB natin size 26. Ito po ay naka L2A5 9 speed, 1x9. Tapos ayan po yung hub na. Then hydraulics brake na rin po yan.
Okay, dito po 9,200 pesos lang po yan dito sa GMC Bikes Bicol. The Heroic Warrior 650, ito ay naka 1x10 speed cassette type, L2A7, 10,500. Hydraulics brake na po yan, alloy na rin po lahat yan. 10,500 lang po yan dito sa atin. Kinetic Race size 27.5, ito po ay steel frame, naka 3x7 speed, mechanical disc brake, 5,000 pesos, may mountain bike ka na. Then Kinetic Vulcan size 27.5, ito po ay alloy frame na, naka 3x7 speed, 6,000 pesos lang po yan dito sa atin. Simon Good Vibes 3.0, ayan, 5,900 pesos, naka 1x7 speed. Ayan po, yung kulay niya, two-tone color. Ayan po, 5,900 pesos lang po yan dito sa atin. Sumunod dito, Rhino Z-Max, ayan, 5,600 pesos. Ito po ay naka 3x8 speed. Ayan po, yung Rhino natin. Then, ito 5.6 din ito, Rhino King, 3x8 speed din, 27.5. Then, ayan po, MTB ka na. Then, pinakamurang 29er, 5,000 pesos, naka 3x7 speed. Si Gent natin Corolla, naka combo shifter, 3x7 speed. Yan po yung 29er natin na pinakamura dito. Then, Totem Flex. Ito naman Totem Flex natin, 3x8 speed, naka Shimano, FDN RD, alloy frame na po yan, 9,000 pesos, hydraulics brake. Then 29er din po ito. So ito naman, ito yung pinakamaganda kong mountain bike dito, naka 1x12 speed, alloy frame, may lockout fork, alloy na rin yan. Alloy crank na ano to, Alotech 12 speed cassette type, L2AX yung kanyang RD. Then Billy Goat Compass yung kanyang gulong na gumwall. Then dito naman Crosta Wisdom, alloy frame po ito, glossy, then smooth weld, seal bearing square type bottom bracket, tapos crank, alloy 12 speed cassette type, L2AX. Yan po, quick release seat post naman. Then hydraulics brake, lockout fork. Okay, yan po yung mga mountain bike natin. Kids bike, good for 2 to 4, 4 to 8. Push bike, 6 to 36 months. Good for 8 to 14 years old. MTB size 26, 27.5, and 29er. Available po yan dito sa atin. Sa lahat ng category meron tayo. And sa mga naghanap na mga gulong or tube, meron din tayo dito mga interior, available, accessories, parts and accessories, available din po yan dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Sa mga gusto mag-avail, pagpunta o magpaayos dito sa atin, pwede nyo kami i-google map, GMC Bikes Bicol. Then nagsiship nationwide din po ako kahit saan sulok ng Pilipinas. Search nyo lang po yung shop ko, GMC Bike Shop Bicol, Luzon, Visayas, Mindanao, kahit saan po kayong sulok ng Pilipinas, ship nationwide po ako. Ayan po, yun po yung mga available kong bikes dito sa atin. Maraming salamat. Thank you po and God bless, and ride safe po sa inyong lahat.